Hey, Tanner, ano set na to? Third set na? Kala ko nag-game ulit. Kala sila pag nauna pa. Ang kami yung set. Ang lakas ng depensa. Sayang. Ang galing. Out namin. Nice one. May kabalik ko si Rabia. Kasi kayo yung naman gusto. Ang gusto ng tapo. Ayun, or ko kaya po na lang tayo. Lisa, kung kami ako na tayo. Pumunta ka ng palit sa paa. Ha? Hindi na ako dun. Sino kayo kamukha niyo? Stick. Ang hanap.
Sarap nun. Isa pa. Third set, coach. Ayan, coach.
Masim ka ba? Oo. Ako. Oo, naman. Tama na ito, Joel. Okay, jump.
Pangalalong. Ganun dyan na yung ano. Sa kalap. Ay! Nice one. Debno, sa labas. Pag wala ang sakit. Kaya ang galing na nila. Uy, pinagara mo. Ay! Oh, tuwas. Nauna pa nga to. Walang na kayo matapos.